Toneladang isda ang lumutang sa Pampanga River sa bahagi ng ilog ng Masantol, Macabebe at Apalit sa Pampanga. Isinisisi ng mga residente sa pabrika ng alkohol na nagtatapon ng chemical waste sa Pampanga River ang fish kill. Ipinasara na ng lokal na pamahalaan ng Apalit ang alcohol fermentation plant kasunod ng pagsusuri sa mga nalasong isda at lason sa tubig. Narito ang aming balita. Bumulaga sa mga residente ng Masantol, Apalit at Macabebe sa Pampanga ang tone-toneladang mga isda na lumutang sa Pampanga River. Iba't ibang isda ang nangamatay tulad ng kanduli, imelda, tilapia, ulang at iba pang uri ng isda. Hinala ng mga residente mga itinatapong kemikal sa ilog mula sa pabrika ng Far East Alcohol Corporation ang dahilan ng fish kill. Nangangamba ngayon ang mga may-ari ng palaisdaan dito dahil sa Pampanga River din sila kumukuha ng tubig para sa kanilang mga palaisdaan. Ayon kay Arthur Paule, may-ari ng isang palaisdaan, nangangamba siya dahil baka makapasok ang tubig ilog sa kanilang mga palaisdaan na maging dahilan ng pagkamatay ng mga isda na anyay kontaminado ng nakalalasong kemikal mula sa mga pabrika. Dagdag pa niya, milyong-milyong piso ang malulugi sa kanila kapag nangyari ang kanilang pinangangambahan, bukod pa sa mawawalan ng hanap buhay ang kanilang mga tauhan na maliliit na mangingisda. Hindi raw kasi ito ordinaryong fish kill dahil maayos naman ang panahon ngayon para sa mga isda. Hindi bababa sa 10 tonelada ng mga isda ang mamamatay sa ilog at madaragdagan pa kung sakaling makapasok ang tubig ng ilog na may kemikal sa kanilang mga palaisdaan. Hinihingi nila ang tulong ng lokal na pamahalaan, BFAR at DENR upang maresolba ang kanilang problema. Panawagan nila na agad na suriin ang ilog at kumuha ng water samples para matukoy ang dahilan ng pagkamatay ng mga isda. Sinusuri na ang water quality sa bahagi ng Pampanga River sa Apalit, Macabebe at Masantol. Sa inisyal na report ng BFAR, oxygen depletion o hypoxia ang sanhi ng fish kill. Ako si Zairel Reyes para sa Metro Central Luzon News.